What is up, YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. Aleks na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Ang video natin ito ay para sa mga taong mahilig magdagdag ng mga speakers para sa kanilang nag-iisang amplifier. Ay kasi tuturo ko sa inyo yung wiring sa mga speakers na para sa akin ay tama para hindi agad masira ang ating nag-iisang amplifier. At bago tayo magpatuloy sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag niyong kalimutan guys sa mag-subscribe. Ay guys, makiklik nyo rin ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na video. Sa syempre, pakilike share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kaalaman sa iba. Okay guys, panoorin nyo itong video na ito hanggang sa huli at magkakaroon tayo ng sound test. Ayan, kung okay ba siya, okay bang tunog. Okay guys, let's go! Bilang pagpapatuloy ng ating video, so pakita ko mo lamang sa inyo yung ating connection sa likod at pakita ko na rin sa inyo yung impedance or total impedance ng ating speakers. So meron tayong 10 speakers kasama ang tweeter. Ayan, ito yung tweeter niya. Ayan. So ang instrumental natin ay dalawa sa kanan, dalawa sa kaliwa. Ayan, D8 at ang ating naman D12. Instrumental speakers ang ating subwoofer, D15 dalawa. Ayan, so kailangan natin ng tester. So tester natin sa likod. So pakita ko yung connection natin sa likod at mamaya ipakita ko rin yung diagram para mas maintindihan ng ating ka-DIY. So tignan nyo dito sa ating likuran ang ating instrumental speaker na D12 ay naka-series. Tester natin. Ayan. So sa baba naman nakaparallel ang ating dalawang 8 ohms. Ang ating dalawang 8 ohms sa subwoofer. So pagdating dito sa ating instrumental na D8, ayan, naka-series din ito. Dalawang 8 equal 16. At pagdating sa kabila, 16 din. Ayan, so ang ating tweeter ay hindi counted dahil meron siyang capacitor. Ayan. So ngayon, sukatin ulit natin yung pinagsama-sama nating mid-high. Ayan. Okay, meron tayong less 5 ohms. So, pasado pa rin dahil hindi bumaba ng 4 ohms. So, okay pa rin. Connection na to ay for test only, sound test. So hindi advisable guys. Ayan. At ang ating left channel, ayan, diretso sa ating subwoofer na BL box. Ito siya. Ayan, 4 ohms tayo. At pagdating sa ating mid-high ay naka 5 ohms tayo. Ayan. At gumamit tayo ng konzert equalizer, konzert equalizer at crossover. Ating power amp K650. So meron tayong Bluetooth receiver, mixer para sa ating control ng volume. So dito tayo magko-connect gamit ang ating smartphone. Start na natin, unahin natin equalizer. So sunod naman natin yung crossover. At ayan. Buksan natin ang ating power amp. Volume natin konti. Ayan. Tapos volume dito. Volume natin sa half. Ayan.
is BAAMS. Team Storm Surge. Volume natin ano lang, di masyado dahil baka makaistorbo tayo sa ating kapitbahay. Remix. Sa BAAMS, the best quality yan. BAAMS, the best quality yan. This is Team Storm Surge.
Storm Surge.